sa iyong isyong kaloob sa aming puso. Aming sarili, aming handog. Ito ang Panginoon. Can actually spirit and the Okay? Anyway, meron na po ba? Meron na? Okay. Sorry po, nagkaroon naman tayo ng technical problem. Isa na po yung tama. Parto po. Nangay po na talaga palitang menu ng 5 years ago. Aking naming mahatid na ning sige, makakataos po yan ng mixer. May pantun may paga. Hey mga kaibigan, welcome. Nadadawag na ba ako yan? Nadadawag na, may feedback pa. May feedback. Nadadawag na ako, diba? Okay, wala akong monitor. Okay. Hindi mga tugang, gusto po kamungunyan daw ng Miyerkules. Welcome once again sa kuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Pumasi Oki. At yan ay August 18, 2021. Oh, madali mo na naman. Pagkatapos pirang aldaw na sana. September na. Okay. Talaga ba? Bakit? Talaga ba? Kami magpamaskuro naman ako. Magpamaskasa sana sa kuya. Kaibigan ko. Paskuanin do ako din ko yan. Magandang mixer. May pantong mic. Nagagandili ko rin yung programa. Ngayon abot nating mixer na magayunot. Iniwanan ko doon sa pagkasinan. Mixer na magayunot. Pantong mic yun. Katarap ako talaga. Anyway, sana may magregalo sa akin na magandang mixer. Anyway, sana programa ta. Minsan nawawalan ako talaga ng mood. Ay mga tugag, maliwanag ka ba? Ipak na, maliwanag ba? Nagintinan na nakadalhin pa na kita kanan. Now, other people ay nahapon. Check. Okay, check. Okay. Check, check, check. Okay, nalinagog ka. Okay. So anyway, mga kaibigan, magpo na kita ka sa tuwing programa. Tanadahog ko na pala. Okay, medyo makasyatang aking makasyatang bawasan natin, gawin na natin post. Okay. Okay, meron kasi tayo nag-cooperate. Anyway, mga tugang, iwanag na ba? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan.
pagkos kami iyong dinggin at kawaan. Mahal na Birhen Maria, nakikiusap po kami na pakiabot po ninyo sa iyong anak na si Kristo, na aming Panginoon at tagapagligtas. Bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa, ang namamahala, ang lahat ng mga tumutulong at nagtatrabaho, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB. Kasangkapanin po niya kami sa paglilingkod, pagpapahayag. Matulungan niya po kami na iligtas niya kami sa anumang mga masama. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at nakapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Kalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay. Wala pa tayo sa live streaming. Hindi ko makita. Okay, wala tayo. Okay na. Okay na. Okay, mga tugang. Anyway, so yan. Okay, nakikita na pala natin sa live streaming. Okay. So, pwede po kayo makinig sa DCGB News Online kung iwa ka mo nga sa malayo. By the way, thank you very much, Malu. Malu Vega Balion, ang amiga ko na nasa Bacolod. Ang agum ka sa kuyang amigo. Of course, ang sa kuyang pinsan si Manay Baby nasa Japan, nagdadahog talaga. Ano mga tugang, magayon na sa tuyang pagurulayan, manunugod iniho sa trabaho. Yan. Maswerte ka mo kung may trabaho ka mo. Magayon bagayan. Trabaho. Ang ibang ani, dipisil. Dadaing trabaho. Kasi ano pa dadaing trabaho? Hugakon. Then dapat magparahugak. Hugak. Importante tayo ay maging masipag. Okay? So yan po mga tugang. Okay, thank you Marian. Nag-text ako si Marian, iyon na da. Nahiling na ninda. So ini mga tugang sa tuyang pag-urulayan nga ni inihong manunungod sa trabaho. Kaya magayuno na igwa akong sasabihin sa inyo mga tugang na sinasabi na ang sa tuyang trabaho mismo is already a reward. Okay? Our work is already a reward. Yan mga tugang. Kaya sinasabi nga na kitang mga nagtatrabaho, maswerte. Okay? Hapot niya, is the work that you do reward in itself or do you expect for another reward? Alam mo, pag may trabaho ka, yan na. Regalo na yan. Kaya sa tuwing ebanghelyo mga tugang, ngunyan sa ebanghelyo ayon kay San Mateo, kapitulo 20, talata 1 hanggang 16, chapter 20, verses 1 to 16 of Matthew, mahiling ta ang sarong istorya ni Jesus. Ngayon daw sa tuwing pag-urulayan ng istorya ni Jesus, manunugod ina mga tugang sa habo ni Jesus kang mga hugakon. Hugakon. Sa English kan, na laziness or idleness. Dapat may pigigibo kita. Yan. Yan mga tugang magayuno na. Magayuno na sa tuyang ebanghelyo. But anyway mga kaibigan, bago kita magpadagos, mag-break muna kita mga tugang. Ang oras po niyan ay 17 minutes after 1 o'clock. Ang pinagalan, sinakripisyohan, kinaklutan, daibig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa, kaya kada turo, bawig. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako.
Nakakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. McDo Everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty, McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more detail. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhig, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGV ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indong kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Ito ang Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa sutuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Okay, wala pang tunog. Check, check. Walang tunog. Walang tunog. 1, 2, 3. Walang tunog. 1. Wala. Check, check, check. Check. Meron ba? 1, 2, 3, check. Check. Check, check. Check. Check, check. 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 Ako marinig. Check. Eh mga kaibigan, talaga nagkakaproblema na po ang aking mixer. Ano ito? But anyway mga kaibigan, sana may magregalo na talaga sa kuya na mixer. Check, okay na ba? Maliwanag na? Wala akong marinig sa monitor. Or patay.
Wala akong marinig. Wala akong marinig. Check, check. Ano ba ito? Ano ba, mayroon ba? Yung background niyo po ang narinig. Wala. Background. Check. Wala ba? Check, check. Okay. Check. Check ba? Check. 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 1, 2, 3, check. Sound check. Sound check ba? Sound check. So, sound check. Sound check. Sound check. Wala akong marinig Wala. Anyway, mga kaibigan, marinig ako. Hindi. Anyway, padagusta. Pero wala akong monitor. Wala akong makakarinig. But anyway, sana narinig ninyo ang aking sinasabi ngunyan. Basahon to mga tugang ang manunugod ini sa trabahador sa ubasan. Talata, okay? Talata, Kabanata 20, chapter 20 of Matthew verses 1 to 16. Okay. Okay. Meron tawag. Okay. So, yeah, okay na ba? Meron na ba? Okay. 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 Marian, meron na, no? Meron na ba? Okay, pero wala akong marinig na sa monitor ko sa radyo, sa on the air. So, hindi ko alam. But anyway, mga kaibigan, padagusta, ang kahadian ning langit kaagid sa kagsadiri ning sarong ubasan na pagkaagang amay nagluwas tanganing maghanap ning mga matrabaho sa iyang ubasan. Makatapos na magkauyon ang kagsadiri asin ang mga trabahador kang tandan na sarong dinaryo, sarong aldaw, pinaduman niya sinda sa ubasan. Okay? Pag alas 9, nagluwas giraray siya asin nakahiling sa plaza ning mga lalaking nagtitirindog na mayong gibo. Inalok niya sinda na magtrabaho sa iyang ubasan asin na babayadan sinda kan tamang tandan. Kaya nagduman sinda, nagluwas giraray siya pag alas 12, siring man pag alas 3 sa paghanap ning trabahador. Kan mag alas 5 na ning hapon, nagduman siya sa plaza asin nahiling niya ang nagkapirang lalaking nag-standby. Hinapot niya sinda. Na daw ta maghapon sa nakamong magparatindog digdi. Mayo kayang nag-alok sa mo na magtrabaho ang sabi ninda. Magduman man kamo asin magtrabaho sa sakong ubasan ang sabi niya sa inda. Pagkabanggi, sinabihan kang mga kagsadiri ang inkargado niya, apuda ang mga trabahador, asin bayadin sinda kan sa indang tandan. Inuton mo ang mga mahuri o nahuri, saka ipagudyan mo ang mga nainot. Pagdulo kang mga nagpuon na magtrabahong alas 5 ning hapon, ang lambang saro tinandanan ning sarong dinaryo. Kaya ang magdulok kang magdulok ang mga nainot na nagtrabaho, naghuna sindang mas halangkaw ang bayad sa inda, alagad pareho ang itinandan sa inda. Pakaako ninda kan bayad, nagreklamo sinda sa kagsadiri. Nagsabi sinda, sarong oras sa nang nagtrabaho ang nag-abot na huri.
mantang kami maghapon na nagtatrabaho sa init kang aldaw. Alagad tinandanan mo ning sindaning parehong kantidad na ibinayad mo sa mo. Alagad nagsimbag ang kagsadiri. Sa saro sa inda, amigo, deita ka dinaya. Bakung nag-uyon ka sa tandan na sarong dinaryo. Ako ang bayad mo asin lakaw na. But kong tandanan, ang nahuring ini ning pareho kang ibinayad ko sa imo. Dai daw ako makapagbuot kang buot kong gibuhon sa sadiri kong kwarta o nauurikta ako matinao. Pagkatapos nagsabi si Jesus, kaya ang mga nahuri maiinot, ang mga naiinot mahuri. Mga tugang iyan, mga tugang ang ebanghelyo kang ngunya na aldaw. Magayuno na ang primero kadakol kitang manunudan talaga digdiho sa ebanghelyong ining sa tuyang pigbasa. Ano? Ang tandaan ta na sa Genesis ang Diyos pinahiling sa tuya that God is a gardener. Kaya dito ubasan naman ini. Okay? And God is a worker. Okay? So mahiling ta mga tugang na ang Diyos ay talagang nagtatrabaho. Okay? God is always at work. Yan. Kaya nga, dahil kita dapat maging mga hugakon. Hugakononon. Okay? Dahil magpara. Kaya sarong leksyon, sa tuya dapat may pigigibo kita. No? Habok kang Diyos, kang mga taong hugakon. Okay? Yung mga taong walang ginagawa, kundi panay ngawa ng ngawa. Tingnan mo, totoo naman talaga yun eh. Yung mga taong walang ginagawa, sila pa ang mga mabunganga. Mabunganga, ngangawa ng ngawa. Pero yung mga taong talaga nagtatrabaho, trabaho talaga ng trabaho. Pero yung mga taong hindi nagtatrabaho, yung mga tamad, ay sila po mga reklamador. Yan. Okay? Yan, habo ng Diyos na kita mga hugakon. Dapat kita may gigibuhon. Okay? So yan, ano kang ginigibutang? Ngunyan aldaw. Ano ang ginibo mo ng maray? Ngunyan aldaw. Yan, ang importante. Kita, bakong mga dapat mga busybodies. Ano? May mga tao naman, busybodies, gibo ng gibo, pero mayo man nagiginibo. No, dapat igwa kita ning focus sa tuyang mga ginigibo. So, ang importante, gabos kita, iniimbitahan ng Diyos na magtrabaho sa iyang ubasan. Okay? Kaya iyan ang sa tuyang pag-urlay niya mga tugang. Gabos kita, dapat magtrabaho. No? Anong trabaho? Ano? Kaya mga tugang magayunon iniho Father, di akong trabaho, alam mo, sa harong nindo, nagtatrabaho ka mo. Yan. Father, minsan miniminus sa trabaho. Ako po, Father, ay isang housewife lamang. Anong housewife lang? No, trabaho baga, importante yan, trabaho. Naglilinig ka sa indong harong. Narumduman ko kayo sa Reddit pa kami mga tugang. Kaya mi naman talaga magkaigwaning surugoon, kaya mi naigwaning katabang, pero ang ginibo ni Mama, sabi sa ni Papa, oy, dahil kita makuha ng katabang, kamo ang magtabang, kamo ang maggibo. Kaya kami kayo ito naguhugas ng pinggan. Tapos, si Mama kayo ito nagluluto. No? Tapos si Mama teacher. Ang nangyari, pagkaaga pa sana, maluto na si Mama. Ning pagkakanmeya, ning udto. Kasi si Mama, di man mauli sa udto. Tiyan naman sa baryo, nagkaklase. Okay? O si Papa man, so, nagtatrabaho. Kami estudyante. Kaya, pagkaaga, may luto na ito. Tapos, kaming mahugas. So, kunyari, assignment ka mahugas ng pagkaaga.
ning pagkaudto, ning pagkabanggi. Yon. Tapos later on, yun, tinuruan kami magluto-luto. Yan, magluto-luto. Yan. Ang natutunan ko lang magluto ng mainit na tubig. Father, hindi ka marunong magluto ng itlog. Pinakuluan na ang itlog. But anyway, mga kaibigan, importante yan. So, dapat talagang magtrabaho. Okay? Kaya magtrabaho kita, magparahinugak. Anyway, mga kaibigan, mag-break muna tayo. Ang oras po natin ngayon ay 34 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, sarap pag magkasama. RightNed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Vald Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses of microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Ikaman na itabang, bigit sa barangay. Salamat itong bitman, Fernando Didi Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, at mabalos mensahe mo. Kami ang mga kababaehang ibibig sa barangay sa Lustre, Binugatan, Albay. Inyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, si Pes. Ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex.
tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Pharex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Alba. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. That's savings up to 2 pesos. Sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-one wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw. Sa new triple pack. Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Yan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama, pero bakong burak. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more detail. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Okay mga tugang, kumusta po kamo ngunya naldaw ng Miyerkules? At nasa last part na po kan sa tuyang programang Marahay na Hapon, nasa tuyang pinag-urulan nga ni di kita magpara hugakon ha? Ipisilin mga paghugakon nun. Ha? Bako kita dapat maging tamad-tamad, siwan tamad. Dapat maging tayong masipag. Ano? At the same time, sa trabaho, minsan sa pagtatrabaho kaya, nang tatrabaho kita? Minsan, ano pala ang purpose na magtrabaho? Kasi, kadakol may mga tagtatrabaho, pare, Father, bakit ka nagtatrabaho? Parang magkakwarta? Ay, maluya yan. Kung magtrabaho ka parang magkaigwa ng kwarta, mahinog kung kata. So, itong trabaho na kung hanap mo sa kwarta, di mo talaga masusuklian. It's not compensated. Kaya nga, alimbawa, pwede ba, Father, magtrabaho deng sweldo? Pwede. No? Pwede ba magtrabaho
daing allowance, pwede. Ano? Actually, ginigibo ko yan. Ha? Alam mo, pwede Father magtrabaho na daing sweldo. Iyo, ginigibo ko yan. Daing man sweldo ako. Basta nagtatrabaho ako. Pero bakit ka nagtatrabaho, Father? Because I love it. I love it. Yun. I like it. Yun. Nagtatrabaho ako. Because it's my passion. Okay, bakit ka nagtatrabaho, Father? Dahil ba sa kwarta? Nagtatrabaho ko is to share my talents. Yan ang dahilan kung bakit araw-araw si Father Boots launa hanggang alas 2. Lunes hanggang Biyernes nagtatrabaho. Miski digdi sa Samuya. O digdi dahil nagtatrabaho ko para may sweldo dahil nagtatrabaho ko in order to share my talents for free. Sabi nga sa Latin, gratis et amore. Free and with free and love. Okay? Yan, importante pagtatrabaho. Magayon, nag-i-enjoy naman, hindi ba? Kung tawan, di tawan, thank you very much. Kung di dahi. Pero alam mo, ang Diyos matao mang giraray. Kasi ang itinataw sa kuya ng Diyos, nadidevelop ko ang sakuyang talents. Okay? Yung baga, ang sa imong talento, nadidevelop mo yan. Yan mga tugang importante. Kasi, totoo naman talaga, ang iba nagtatrabaho for the sake of money. Pero alam mo, if you work for the sake of money, you will get lazy. Okay? Kasi it's not compensated talaga, kulang eh. No? Pero ang nagtatrabaho is to develop my skills. Okay? And to share my talents. Yan, maugma ka. At the end of the day, ay nakatabang naman ako. Yun, nakatabang ka. Anyway, after all, kadakol naman ang paraan na masusuklian naman yan eh. Masusuklian. Sabi nga ni, sabi ni 811, nag-text sa kuya. Okay. Father Boots, tungkol sa ukag. Sabi na daid sinda nagpa-bakuna dahil sa bakunang sinugak. Naghinugak. Ikaw talaga, 881. Talaga, naghinugak, sinubak, sinugak na. O yun. Kaya sabi, pag abot nakabakuna, inabot ngaya ako ning sinugak. Okay? Sinugak pala. Hinugak pala siya. Pag abot naman ning Jansen, sabi naman, Janjanaya. Ikaw talaga. Kaya nga di ka magparahinugak. Ang taong hinuhugakon, mayong mangyayari sa mga taong hugakon. Kaya kita magsipag. Tingnan mo ang Diyos. Masipag. Mula noon hanggang ngayon, ang Diyos ay gumagawa. Hindi nakatunganga. Kadalasan, may mga tao nakatunganga lang. Kaya pagpasok sa trabaho, anong ginagawa? Nakatunganga. Pag ikaw nakatunganga, may data po iyan. Okay? Si 9020, marahin na hapon, Father. Okay. Sabi niya, okay, thank you very much. 8463, kasubag ko nag-text sa kuya siya. Okay, thank you very much. So yan importante dahil kita magparatunganga. Dapat tayo ay mayroong ginagawa. At the same time, dahil dapat kita magparangawa ng awa. Dapat gawa. Yan, maghigos. After all, madidevelop mo ang talents mo. Sabihin ko sa Indo, totoo, kay puwanta ng kwarta. Si Sedeng nangangay po ng kwarta. Ako nga nangangay po ng kwarta, nagtatabang din ako. Pero paano ako makatabang kung di man akong kwarta? Yan, importante kasi may naghahagad man sa kuya ng mga tabang. Kung may tatabang, tamayo ba? Kung may tatabang, tamayo man nag-abot sa kuya. Arog sa ramang kaan. Pero sa trabaho talagang may matabang man sa imo. Okay?
After all, bako sa namang kwarta, ang importante dyan, tatabangan ka. Sabi ko nga nagtatrabaho kita, the reason why we work is not simply for financial gain, but for our development. Okay? Yan ang mga tugang. So mga tugang, sa tuyang pagpalalimin pa ang ebanghelyo, kasi sinabi sa ebanghelyo bag binasa ta, kasi akala ng mga manggagawa, yung mga nagtrabahador, dinaya sinda, kaya man nang dadaya ang Diyos. At tandaan po natin not everything is sabing justice. No, there is mercy. Ang importante mga tugang, kung may mga makasalanan na nasa langit na ngayon, it was not because so much of justice, but because of mercy. Kung pairali natin ang justice, magtitiis tayo, justice. Pero ang importante mga tugang, pairali natin ang pagmamahalan. Okay? Kaya akala ng mga, sinabi ba ganyan ng kagsadiri, kaibigan, hindi kita dinadaya. Nag-usap tayo, hindi ba? Isang denaryo. Pareho. Pare-pareho. Alam mo, ang Diyos, ang tingin ay pantay-pantay. No, pantay-pantay ang tingin sa atin ng Diyos. Walang kinikilingan ng Diyos. Okay? So, tanda natin, pantay-pantay ang tingin sa atin ng Diyos bilang mga tao. Hindi dahil ikaw ay ganito, iba ang tingin sa iyo ng Diyos. No. Ang tingin sa atin, lahat tayo, ang tingin sa atin ng Diyos, tayo ay kanyang mga nilikha at tayong lahat ay kanyang mga anak. Okay? So napakagandang istorya. Isang paglalarawan muli tungkol sa kaharian ng Diyos ang itinuturo ni Jesus sa kanyang mga alagad. Kaya yung talinhaga na binasa natin tungkol sa mga nagtatrabaho sa ubasan, ating natunghayan, merong katarungan sa kaharian ng Diyos. Totoo yan. There is justice sapagat walang pandaraya sa Panginoon. Okay? There is justice. Binibigay naman sa atin ng Diyos kung ano ang para sa atin. Hindi naman siya mandaraya sapagkat pinahalagaan ng Panginoon ang anumang ginagawa natin mabuti. Tanda natin yan mga kaibigan. Anumang mabuting ginagawa mo sa kapwa ay pinahahalagan ng Diyos yan. Okay? Kaya gumawa lang tayo ng mabuti sa kapwa. Ngunit higit sa katarungan, yung sinasabi ko bago sa inyo mga tugang, not everything is justice. No. There is mercy and love. Kaya kung siguro pag-usapan natin justice, ay hindi tayo makakapasok sa langit. Kasi lahat may pagkukulang Kaya higit sa katarungan ng Diyos, nananaig sa Diyos, sa kaharian ng Diyos, ang pag-ibig at awa. Anong gusto mo? Awa o katarungan? Sige nga, katarungan o awa, pag-ibig. Ang ipipiliin ko na lang, awa. Makasalanan ako Awa ng Diyos. Kung bakit ako maswerte, awa ng Diyos. Hindi, pinagpaguran ko kasi may mga taong ang tingin nila sa Diyos ganito, magpapakabait ako ngayon, magsisimba ako, gagawa ko ng mabuti, at magsasakripisyo ako para pag namatay ako, may utang ang Diyos sa akin. Tama ba yan? Mali po yan. Maling kaisipan yan. Baluktot ang isip na yan. Huwag tayo mag-isip ng ganyan. Pangit po yan. Ano parang sinasabi ng entitlement? Mali po yan. Kasi minsan may narinig ako mga sabi, Father, ako, katoliko ako. Gumagawa ko ng mabuti, nagsisimba, nagdarasal, parang sa ganun. Pag namatay ako, may utang sa akin ng Diyos. Babayaran niya ako. Mali po yan. Maling-mali. Walang utang ang Diyos na dapat bayaran ka. Ikaw, ang tao pa nga may utang sa Diyos. Walang utang ang Diyos sa tao. Kaya nga, mas maganda mga kaibigan, anong pipiliin mo? Ang katarungan ng Diyos
o awa ng Diyos? Okay? Ako, sasabihin mo, si Father Boots, ang pipiliin ko, awa ng Diyos. Awa ng Diyos. Pagmamahal ng Diyos. Yan po. Yan ang nananaig sa kaharian ng Diyos. At yan ang nananaig sa puso ng Diyos. Ang kanyang pag-ibig na walang kondisyon. Hindi yung katarungan. Kasi minsan ang tingin ng mga Pariseo, lalo na yung mga religious, ang tingin nila masyado ganito, justice. Okay? Justice. Okay? Give what is due. Pero more than that is the love and mercy of God. Okay? Napakaganda po yan. Tulad sa ubasan ng may-ari, nang ibabaw ang pagiging mapagbigay ng may-ari ng ubasan sa mga taong huli nang gumawa sa kanyang ubasan. Kaya mga tinatawag natin yung mga yung nga lang tingnan natin yung magnanakaw. Oh. Tingnan mo sa bandang huli kahit makasalanan siya. Oh, nakuha pa niya ang langit. Bakit? Ganun ang Diyos eh. May awa ang Diyos eh. Mamaawain ang Diyos eh. Bakit? Anong Diyos mo? Ang Diyos mo ba hindi maawain? Ang Diyos mo ba masyadong makatarungan pero walang awa? Ay, hindi yan ang Diyos ko. Ang Diyos ko ay maawain, mapagmahal, maunawain. Okay? Kaya napakaganda po. Kaya kung tayo ay magiging mapagbigay, mapagmahal, maunawain, maawain, nasa atin ang kaharian ng Diyos. Kaya gawin natin ito, ang mga bagay na ito para sa pagpapalaganap ng kaharian ng langit kahit dito sa lupa. But anyway, mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana nakapagbigay ako ng inspirasyon kanina sa inyo na kahit na nga tayo ay nagkaroon ng technical problem, sapagkat ang aking mixer talaga ay nangangailangan ng palitan after 25 years of working. 25 years na rin pala ito aking mixer na ginagamit. Matagal na po ito. Matagal ko nang ginagamit ito sa kwarto. Noon pa. Mixer. Kaya kinakailangan siguro palitan na ng magandang mixer. Maganda. May 100 mixer dito. 100,000 nga lang. Masyado. Pero tama na mga 12,000. Tama na yun. Yung Roland. Maganda. But anyway, mga kaibigan, maraming salamat sa pakikinig ninyo. Sana magtrabaho tayo. Kaysa magparareklamo. Yan ang problema. Maraming mga tao reklamo ng reklamo, kulang sa trabaho. Ngawa na ngawa, wala sa trabaho. Okay? Kailangan gawa, hindi ngawa. Hindi nakatunganga. Okay, mga tugang, tayo po ngayon ay magdarasal ng ating paboritong dasal. Panalangin sa San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Yung pinawasya ng Diyos ay pinagpamakawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, Diyos pabalos po sa Indogabo sa naginanyugan sa tuyang programang Marhay na Hapon. Sana po ako po ay nakapagtrabaho, nakapagbigay sa inyo ng inspirasyon, hindi lang informasyon. Gawin natin, magtrabaho. Gawin natin ang gumawa kaysa palagi nakatunganga at gawa na gawa. Kaysa magparareklamo, tayo ay magtrabaho. Okay? Gumawa tayo lagi ng kabutihan. Kahit minsan nga, ginagawan tayo ng kasamaan, sabi nga ng banal na kasulatan, huwag nating gantian ng kasamaan ang taong gumagawa sa atin ng kasamaan. Gantian natin sila ng kabutihan. Repay them with good. Hey, do not repay evil with evil. Okay?
Suklian natin ang kabutihan ang mga taong gumagawa ng mga masasama. Kaya sabi, pray for those who persecute you. Okay? Dasal natin. Okay? And then, sabi nga natin, pag binato ka daw ng garapon, okay, batuin mo ng tinapay para meron siyang malalagay sa garapon. Anyway, mga kaibigan, maraming salamat. Ito po si Father Butch Kupasi OP. Nagpapasalamat sa inyo, kabos. At sana magdaog tinagirari sa ikaw, Webes. At sa susunod na Altao, Biyernes, sa susunod programang Marhay Hapon. Bye-bye for now and I love you. Bye-bye. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema pa may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyoan, idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, handi kasi yan yarundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita o garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport. Yo, kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyoan, idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, handi kasi yan yarundong. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anain, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa eksaktong 2:00 na nin pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring